like. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like. 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Yo, what is up? Good morning sa inyo guys. And today is a beautiful day and I have a surprise for you all. Meron tayong bagong additional na ilalagay sa ating baby, ang ating beastie Zx6r. And ito, papakita ko sa inyo kung ano ilalagay natin. So as you can see, nakakabit yung GoPro natin kasi kakabit natin siya today. And here it is. Nahulaan nyo na ba kung ano yan? Dang! Alright. So, ang dumating na ating kakabit ngayon ay ang ating wala nang iba or muffler. Okay? So, syempre, muffler reveal natin yan. Muffler natin. Let me switch lang muna dito sa ating GoPro para ma-unbox natin siya at makita nyo. Alright. So, ito na guys ang ating bagong addition sa ating bike. Ang ating exhaust. Slip-on exhaust with cut delete. So, ating exhaust ay Austin Racing. Although ito ay hindi original na Austin Racing. Ito ay copy ng Austin Racing, but mukha siyang matibay. Okay naman siyang tingnan. So let's see what's up with this muffler, and then set up na natin tong motor natin. Kunin na natin itong mga tools at kailangan natin yan. Alright, so first thing first, and una nating tatanggalin is yung upuan, and then next is itong cover na to, and then ito, tapos ito, tsaka ito sa ilalim niya, canister. Alright. Saan natin ito? Alright, so natanggalin natin itong cover na to. Makita dito. Hindi natin upuan. So, kung natanggalin natin ito, string ito. Tanggalin natin dito. Ito. Tanggalin natin itong servo eliminator wire.
One eternity later. Good start, baby. Alright. Guys, nakikabit na natin yung bago nating muffler. Pala. Pwede na yan. Ingay! Garo demonyo. Holy smoke! What the fuck? Ribukan. Grabe naman. Ayop na huwag tawag din. What the hell? Grabe. Ganito pala performance kapag naka exhaust. Ang kick shifter ko, grabe ang smooth. Nag-smooth na halo. Kasi ano na open na. Open siya. Kasi kapag nag-ano ko, nagkakadyot. Yun diba? Nagkakadyot siya. Ngunong daig na, bang, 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 bang. Grabe po. Okay. Parang tinapay na baga? Ha? Parang tinapay. Ayun, talaga yan. Tsaka bago kaya ang baffle niya. Hindi pa nasusulo ang baffle. Anong silbi kang baffle kayong ayop na? Holy shit. Grabe, pag di ka nag clutch, arog-arog mo lang kayo no. Pak pak pak. Grabe. Tulitin na. Ako man nagsisirip na kapitbahay ko na. Mapa man? Hype. Alam ko pa ang saldak. Grabe naman sila magreklamo. Hindi ka pati nagsiside mirror, right?
Holy shit! What the fuck?